Hati ang reaksyon sa naging SONA po ni PBBM. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Hati ang naging reaksyon ng ilang Pangasinenses sa naging State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon. Sumentro at naging tampok sa ulat ng Pangulo ang usapin ng pananagutan at accountability ng mga opisyal ng pamahalaan. Sa susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangang may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian. Ilang Pangasinense ang nagpahayag ng pangsang-ayon sa mga inilatag na hakbang ng Pangulo, partikular sa paninindigang imbestigahan ang mga anomalya sa gobyerno. Gayunman, may ilan ding nagsabing sila ay nabitin sa ulat dahil hindi natalakay ang ilang mahalagang issue gaya ng online gambling, pagtaas ng sahod at ang nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. May ilan naman nagsabing tila wala pa ring malino na pagbabago. Nadismaya rin ang ilan sa pagbibida ng Pangulo kay PNP Chief General Nicolas Torre III at tinawag nitong kampyon sa isang biro na sa tingin ng iba ay hindi angkop. Sama na rin natin yung bago nating kampyon, si PNP Chief Nick Torra. Tumagal naman ang higit isang oras ang kabuang SONA ng Pangulo kung saan tinalakay niya ang iba't ibang sektor kabilang ng agrikultura, edukasyon, kalusugan, infrastruktura, transportasyon at ang laban ng pamahalaan kontra droga, korupsyon at katiwalian. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.